may mga eksena ba sa buhay nyo na talagang hindi kayo nakinig sa magulang nyo tapos napahama kayo? Comment down below kung matapang-tapang kayo. Dapat pag mamimigay ka ng sticker, papakita mo sa vlog para kunwari mabait ka. Brother, sticker. Charot. Top speed? 299. Ganun. 299. Sagad. Siyempre pag may nagtatanong, sabihin mo top speed mo 300 kahit di naman, diba? And may checkpoint. What is up, rookies? TorqKey here, and we are back with another video. Yes, we're back. Ano tayo? Gawin natin yan. So, alis tayo ngayon. Punta tayong Arcovia. Tamang family bonding lang. Sama ko kayo today sa lakad natin. So, big shoutout muna. First time ko magagamit tong sapatos na pinadala sa atin ni NX Moto. Shoutout kay Nunik. So, Noru Tori. Kita nyo naman yung, hindi ko kwarto to, parang tambakan. Pero dito nakalagay lahat ng ano, mga kalat-kalat ko. Yan, room tour. Let's check. You know, waterproof. Waterproof ba? Yes, waterproof siya. And Noru Tori boots. So yan, so waterproof daw to. So check out NX Moto, guys. You can get gears, riding gears. Meron din siyang mga pre-order na big bike stuff like accessories, exhaust, sliders, anything that you can think of, mga preno, brembo, and all that stuff, di ba? So 5,500 to binibenta sa NX Moto. So just PM the page, labas natin dyan. Yan, so yan. Testing natin ngayon. And by the way, plug na rin natin yung riding jersey natin from MSC. It's only 950 pesos. American size siya. Pero maglalabas tayo ng gray. Diyan yung design. So you can get it for, again, 950 pesos lang. Just message me on FB page or Instagram if you want to get one. And soon, maglalabas tayo ng cap. Parang ganito style pero ibang iba collab natin. Okay, kita-kits sa daan. And we are back. We're back. And may checkpoint. Okay na ako. Okay na? Ha? Diretso na. Okay. Yan lang. Shoutout sa mga tropa nating kapulisan. Saludo ako sa inyo. Putang init. Tamang family bonding lang naman tayo today. Pero ewan ko, pupunta sila pa. Sabi ko tambay kami. Para semi-tambay, diba? Ano lang, tamang chill lang. Kanina nagfe-Facebook ako, which is lagi ko naman ginagawa, di ba? Alam niyo yung memory sa Facebook. So mga flashback yung mga previous post mo, di ba? So last kasi, kailan pa ako nasa Davao? Nasa mga 2-3 years ago ba? Nasa Davao ako eh. So tamang nakita ko yung mga ganap-ganap sa mga post ko last time nung nasa Davao ako. Wala. Nung nasa Davao ako, sobrang solid ng mga tao dyan, as in, talagang solido, napakababait, tapos safe doon sa Davao. May kakwento ko sa inyo. Matatawa kayo, sabihin mo sabi mo safe.
mura ng cost of living. Apartment ko dun parang ano lang, 2.8 lang. Ang kulit ng apartment ko dun, kwarto lang siya pero may CR. Sa akin maarte ako sa CR eh. Nakita ko yung CR, maayos. Di ba may mga CR kasing sobrang baba? Yung pinakamaliit na inidoro. Pag umupo ako sa ganun, parang tatama yung tuhod ko sa mukha ko. Hindi naman ako sobrang tangkad, pero alam mo yung ganun, parang hirap tumahay. Sorry sa kumakain, mga kumakain. Pero yun, ang storya nun, 2.8 siya. 2.8. Tapos pag may aircon, 4.5. Sabi ko doon sa may-ari, paano pa pag may dala-dala ako sariling aircon? Sabi niya 2.8 pero plus 700 kasi gagawin. Kumbaga one time payment 700. Bumili na ako ng aircon ko. Di ba? Bongga. Dapat medyo masinop ka sa mga ganyang bagay. May parking pa pala yun, libre parking. Sobra solid. So yan, doon ako tumira. So, tagal ko sa Davao, nag-startup kami ng account kasi dun eh. Sa Davao. Ako yung mga isa sa pioneers doon sa account na yun. Yun, okay naman siya. Masaya naman ang buhay. Nag-perform tayo. Call center to. So, call center ako no. Doon ko na ano eh. Sa bahay, ayaw akong payagan. Ayaw akong payagan umalis. Kasi medyo may pagkamakulit ako eh. Kung ito-term mo ng medyo mas malala, sira ulo o ganun ako. May pagkasira ulo ko eh. Hindi ko na i-detalye dahil na baka gamitin nyo laban sa akin eh. So going back, arik mga patlos. So yun, doon ako sa, ayaw nila pumayag. Ako yung literal na pumunta lang ako doon kasi wala, trip lang. Parang may opening sa Davao. Tapos ko, apply nga ako, nakuha ako. Tapos Manila rate. Siyempre dapat provincial rate yun, di ba? So Manila rate, sabi ko, takte, okay ito ah. Di kinuha ko na. Takin na yan. 10 months ako dun. Okay naman. Mag-OOM nga dapat ako dun. Nag-apply ako as a operations manager. Di lang ako nakuha. Pero siguro sa mga susunod na opening, pwede na eh. Pwede na ako makuha siguro. Kasi syempre may mga pioneer dun na nakaabang na talaga. Pawis na ako. So yun, going back, okay naman. Ngayon, saya lagi ako top team. TL ako dun, top team, ganyan. Perform, attendance ng mga agents ko, maayos. Yun talaga maayos na maayos. Buhay ko dun medyo party. As in party talaga. Tapos, dun may natutunan ako talaga dun na literal. Ay, puta. Dapat makikinig ka lagi sa magulang mo. Kasi napaka-critical nun. Walang payo ang magulang mo sa'yo na makakasira sa'yo, di ba? Kasi may mga instances na tayo medyo know it all. Alam mo ganun, yung feeling natin tama tayo pero ending sobrang mali natin. Kabaliktaran yung resulta, di ba? Ako, sabi ko nga, okay naman buhay ko dun sa Davao. Talagang goods lang. May pagkagagulan talaga ako. Walang kakwenta-kwentang bagay. So ending, yun nga, nadali tayo sa Davao. Sa nadali tayo, yun na lang. So I have to go home to Manila. Literal, uwi ako sa Manila. Biglaan, naiiwan ko yung sakyan ko doon, apartment, mga gamit. Talagang bigla akong uwi sa Manila. Tapos lipat ako ng Manila site namin. Ganun. So doon ko na-realize talaga na kasi ang dami ko ng beses na hindi nakikinig sa parents ko eh. Parents ko talaga sobra supportive niyan, as in kahit dito sa ginagawa kong pag-vlog, todo suporta sila. Hindi ko alam kung nagtitiwala sila sa akin o parang na-obliga lang sila suportahan ako. Diba? Pero pag ako naman may ginawa, pag feel ko siya, talagang todo-todo rin naman ako mga pangmalupitan yung galawan natin. Pag feel ko. So yun nga, talagang marirealize, doon ko na-realize na kailangan makikinig ka talaga sa magulang mo kasi unang-una, kilala ka nila. Kumbaga na-foresee na nila yung posibleng mangyari sa'yo, which is nangyari sa akin. Actually, maraming instances naman na napahamak ako dahil di ako nakikinig. So kayo,
Kayo ngayon tatanungin ko, may mga eksena ba sa buhay nyo na talagang hindi kayo nakinig sa magulang nyo tapos napahama kayo? Comment down below kung matapang-tapang kayo. Kung tipong okay lang, di ba? Okay lang mag-share, di ba? Pag binabasa ko naman lahat yung mga yan, wala, para ano lang, medyo interactive yung vlog. Subscriber ata yun, dito tumabi. Diba? So comment down below kung may mga ganong scenario kayo. For sure meron yan. So lalo na yung mga bata-bata pa ngayon, kung kayo wala pa kayong 18 or kumbaga yung mga pasimula pa lang, kung ako sa inyo talaga, makinig kayo sa magulang nyo, diba? Kasi magiging critical ng medyo critical part ng buhay niyo yan. Kung makikinig ka ba dyan, ano mangyayari sa'yo? Papaganda ka ba? Ako medyo ang buhay natin medyo siya, kumbaga bola yan parang sa akin literal ang buhay parang bola, minsan nasa taas ka, minsan nasa baba, pero napupunta ako sa baba kasi kasalanan ko rin. Yung ganun. So medyo bata, kilala naman ako ng muli yung mga kaibigan ko talaga, marami nakakakilala sa akin for sure. Alam nila yung mga galawan, dyan tayo pupunta, kaso saan tayo pupunta. Mga kakilala sa akin, alam naman nila na yung mga galawan ko dati, pero mabait naman na tayo ngayon. Yun yung importante doon. Talagang may na tayo, may specific goal na tayo. Ang importante doon sa goal ko ngayon, hindi ko alam kung ano yun. Charot. Pero yun, diba, makinig kayo sa magulang kasi ulit-ulitin yung baka sabihin nyo pa ulit-ulit na naman sinasabi ko, kasi importante yan. Maniwala kayo, hindi walang magulang na maghahangad ng masama sa kanilang anak. Madrama lang siya pakinggan pero legit totoo yan, diba? Parang isang bit, isang rat-rat lang. Ang dilim talaga makita. Party kayo dyan, tungay na mahuli kayo. Kaya na dumaan din ako sa green, lumabas ako kagad, promise. Ito, wala tayong motor. Yeah, maganda dyan, oh. Tamang nandun ka sa nandiyan ka, tapos mapipicturean ka. Big bike, kamote, big biker, nasa bike lane, mga ganong eksena, di ba? So saka nakakaano din, nakakahiya din. Manwari yun, nakabike. Dito kasi sa Pinas, puta mahirap talaga gawing yung bike lane. Tingnan mo, ang dami makukulit, wala rin naman masyado nang uhuli, diba? Tapos sa expressway, mga nag-overspeeding yung mga big bike. Ba yan? Kakaasar, whoop! Diba? My God. Charot. Ano ba yung mga yun? Tol, may sticker. Oy, TorqKey. musta? Sa picture ako, TorqKey. Sir, Papadaan ka dito, idol ah. may pupunta dyan yung parents ko kasi kaya sabi ko magmamotor ako, tagal ko di nakakapag-vlog eh. Kita ko yung post mo. Nakita mo? Picture na atras ah. Mas may sticker ka? Oh, PR. Thank you. Thank you, idol. Yeah.
Shoutout guys sa mga subscribers natin dito. Ang pangalan mo, brother? Ian, idol. Ayan ah? Ian. Ian? Subscribe mo ako, Lods. You know? Yo, brother. Wala akong shoutout. Shy type. Shoutout. Wala akong shoutout. Shoutout na Barreten, dito na ako. You know? Bagal mo. You know, yung mga taga-Pasig dyan. Antayin nyo kasi yung post ko lagi sa Facebook. Nagpo-post naman tayo lagi. Kung may tambay-tambay. So, shoutout kay Broky Jemel. So, dito pa rin naman tayo sa Arcovia. Yan natin stickers. Dapat pag mamimigay ka ng sticker, papakita mo sa vlog para kunwari mabait ka. Brother, sticker. Charot. Mainit lang mainit. Okay, picture lang kayo dyan. Huwag nyo lang itutumba. Full carbon eh. Medyo mataas lang ah. Shoutout sa mga subscribers natin. Shoutout sa Popeyes pag ako na-copyright. Shoutout, Pasig. Tropa pips natin. You know? Siyempre kay Paolo, pinakamayamang kong kaibigan. Shoutout kay Broky oh. Shoutout kay Breezy oh. You know, Breezy oh. Baka bigla mabigyan ng libreng jersey to. Idol na idol ko oh. 6R. Juggernaut. Tamang food trip ka lang dapat dito. Sakyan ka lang na ganyan. Shoutout kay Mami. You know, Daddy shoutout. Dre. Ito, ano to? Anong tawag sa inyo? Jaboom Twins. Hindi nila alam yun, ano? Hindi nyo na inabutan yun? Hindi nila alam. Kain muna. Ano ba tayo katanda? So uwian na. Yun sila. Wala na rin tao dito. Let's go. Since daldalan tayo kanina, rat-rata naman tayo pa uwi. Charot. Top speed? 299. Ganun. 299. Sagad. Patayan. Siyempre pag may nagtatanong, sabihin mo top speed mo 300 kahit di naman. Diba? Para maangas ka. Sabi ko sa kapatid ko, kuhanan ako. Mahina. Shit. Marami tayong tropang mga Grab driver dito. Minsan yung iba nagde-deliver pa sa amin eh. Dito. Brother, sino yung mga Grab ditong nanghihingi ng sticker? Oo. Sticker na sir? Sa vlog. Baka dito ata yun eh. Dito tumatambay eh no. Bigyan ko kayo pagka humingi. Ewan ko, nakalimutan ko yung pangalan eh. Sige. Nakalimutan ko yung pangalan ng ano. Dito daw sila lagi tumatambay eh. Wala sila ngayon. Wala. May lakad daw sila. Kayo na lang magbigay, bigyan kayo 5. Bigyan mo na lang sila. Ikaw na bahala. Sabi ko dadaan ako minsan eh, brother. Ayan. Ano ba yan? Sa vlog yan, sa vlog. May vlog kayo. Oo. Ano? Anong vlog ko sa
YouTube, Facebook yan. Ano pangalan mo? Yan mismo. TorqKey. TorqKey? Oo. Okay. Ikaw na bahala, brother ha. Wala pala siya. Pahiya pa ako. Feeling sikat ka kasi. Feeling sikat ka kasi, boy! So yun lang guys. Yun lang. Maraming salamat sa pagsama sa ating vlog. Diba? Kung umabot ka dito, thank you. So if you're not yet subscribed to the channel guys, make sure to subscribe and hit that bell button din syempre. So if ever we have new uploads, ma-inform kayo agad. And of course, don't forget to like us on Instagram, Facebook, and TikTok. So that's it for me. Kumayo tayo at magparami mga brokies with social distancing. Peace out.